Dinan mong tetagan ng pong kapibabatan pangatman mong kalam. Kabud ngening pinandi tayo tigpa. Luklukan de ing kalam. Ang makasadya karelay pa. Hadwan mirguwat asahan na itang banal mong kapangakuan. Na ke pulakwan dili-dili. Uling balo may pong itubo jeng mapamatulang Espiritu Santong pengakuyo kay kami. Patang nasapo king kaya kami pililibutan ngayon nga ba kayo ti. Ginoo patulan na kami. Tayra na kami king hanggang katutan. Uling eyaman nyabi siya linang kabiasnan. Nune itang hanggang balitang paibat keka. Ila pong may bulalag ngayon nga ba kayo ti. Maging patutula karing metong at magpatibela king kaya kaming pamagsimula king kasalpantayanan. Ganun Diyos, nuwan niya po ang tidaguling kaya kaming tulangin ng pinandit iti. Asahan mi, kilob na ning 3 oras ake kaming banalatipunan ikakamumunang pong talwi. Itingan po Ginoo ipapamilatan mi, king kaya nga nakabugtong Jesucristong kaya kaming tagapagligtas, king sao papatnubeda ding mapamatulang Espiritu Santo, yan nasa puig pa. Oh
Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Sa araw na ito ay isa po mahalagang araw na ating tinalaga upang ating gawin ang ating paghahandog na po. Kaya sa araw ito ay mapalad po tayo dahil tayo ay nakakapagbigay ng ayon sa ating nalolohob. Basahin ko po ang nakasulat dito sa 2 Korinto Kapitulo 9, versikulo 7. Ang sinasabi po dito, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. So araw na ito, mga kapatid, tayong lahat ay masayang magbibigay dahil sa ating gagawing handog o pamaskong handog ngayon. Ngayon po, umpisa na natin ang ating handog. Muna la po kay luwag, alutan niya po yung kaya mo setup kanyan ne po.
po Kelwal, kapila daw po kayo.
Saglim po. Meto nga pundasyon dakar king metong iya ang gaman kapilan numa ngateliyang larto yaing ugnayan
anggaman kinanggang kayo paya naning Diyos ke koya butiyak kinglagyo ning Ginoo ning pa manwalayo simulan niyang mayap dego lagawayo yan sa hanggang wakas ing katong kulan iyo pamibata augnayan yaing lalto eyo kakalingwan aning kasulatan detang tiyok kako karela din naman meragol me bata walking kapanwalan aki kilalayo ning kekong pipagalan kasal pantayanan lawen yung bungayo iba't paking mula mi bata na kayo nung nangke kong tenam yang pupupulan yo kapamilataning betong dimdam yo libro makasulat eye kakalingwan itang telatag na ang gaman kapilan balang king sarili ko sayong gagawan metong apaman niya pa iti mateyan balang pigkalabyong binyeyan tapatyo maniwala king Diyos iti tandanan nyo ablasanen nin Diyos singkopat miglapo ingke kong kandungan aning bangelyong lanak kong liliwan aldoldo daralan impa magsikap yo panyolong laltoyan nung nuan ko'y kong babiye kay saking derinan anak naning Diyos kaba bayat na etik do may yakit ing balang yang plano metong yay magdala o limay at tatlo pangayan mayakit karing sarili yo metong panamdam karing da kalatiyo yan biyasang titi kalke kong tandanan tingmay papaksa kakaluluan bating yan ingarapan ng Diyos alang kayang ganan abla
sang iyang babi, kingega naganayan. Balen kanwanan mo, agisi panusto. Pila na tang banway, ing panga tikdoyo. Mulay ang gangene, payang idadiyo. King lagyo ning ginoing pamibatayo. May akit, may batyo, king kapanaunan. Payeng tulayong itita tangalan. Lawen yung bungayo, iti sa lukuyan. Saslagya ingaldo at kapa naunan. Sibol me maranom no reting anak yung. No kuman malikid makiramdam kayong. Eyo ka malayan na itike kayo. At inang dangalan Diyos bungayo lalpo. Inggang masakit ngening Diyos papaltonan. Iko liliwan yun, dapat yung mabiela. Dingke kong sarili, dinela painawa. Kasal pantayanan, biyabe, abelang. Pagkapilitan mo, itimoing samukong. Pakisabing mayap, itike kayong tiyo. Ikong manungkulan, ngenigisingan yo. Biyayan yung parati, iti ang adwan ko. Sariling gamit yo, magpabayalang. Bisa ko te bisa, ikong tatalana. Agosaning danom, gamat yo at yuna. O mismong ke kayo, ti kamamalang ko pa. Inggewanan ning Diyos, uling mahal ko kakong. Kapamilatana ning katungkulan ko. Yan pilan yang aldo, alayo siping yo. Tiyo menamdaman ning gagamitan ko. Tinulot ning Diyos kakong karalungan. Masabal dakong ang gaman kapilan. Hanggang mabibiya payagos yung kalam. Tudumbasaning Diyos alang kayang ganan. Pagkapilitan yo, mitalakad kayo. Ang maging gamit na dining kapatadiyo. Ilang magpabaya, itiyang paunan yo. Kasal pantayanan, ding palang ilang lunto. Kapamilataning agusaning kalam. Pile mi babata ko kingke kong tungkulan. Imbalang gewayo ampong ke kong tenam. Aliwayang mupul ikayo mismo yan. Kumo atulot itiyang kanakwang.
hanggang mitatakbang yaing ka at adiyo. Uling masabal ke ingkatong kulan yo, agyagan yo damdam ding mamilatan yo. O yan nakakit yo at aki kilala. Deng mawangin man pilit pain tunanda. Panagos ng sibol king banbirasan la. Pisa kote bisa sibol biyayan yuya. Isipan yugalang karing sarilyo. Antimoy donasyon ay tigagawan yo. Bipagkalog babiye yung alewang sentro. Iti yung yan naman iti tanda na niyo. Aning ebanghelyo ang gaman kapilan. Singkop pampon siksak kingkekong kandungan. Ipagkalob ning Diyos ang gaman kapilan. Nano eye bering mabibekong dakan. Alang manamdaman mabayat masolong. Sablang kalamidad milalawot kayo. Kapamilatana ning upaya babo. Nung magkalab ko man tutulang puso yo. Eko malulangkot yaneyo sasabihan. Aning sarili yumisa nakakit kayan. O ingke kong sentro tinya namang kailangan. Eyo mo asabing itidaretsaan. Karing manungkulan naisipan yung balang may pagkalob manyaman yaking lubiyong. O nung iko'y manyad makalunos kayo. Nanoy masanteng ingalimba wayo. Payagos yung danom miminom adakalang. Kapapaltan kayo iti mamalaltoya. Eko lalong nuanan Diyos panwanana. Pamanyap at mayap lalong ga na kanya. Migaganap ka ngining sarili yung ingka kong panipa saglit ko kutang ko. Pagkanunawari budgetay atiyo. Bayeng pagumpisa ning malanasayo. Ote kong gana-gana. Kareng koleksyon. Ala pang minya maragulutay kayo. Ni manong kulang saglit kong tinipang. Magkano yung plano banyan may tikdoyang. Daramda manda ko nyaki itang kunala. Dengke kong iyapa retrang ba basandang.
kukutang daka ko plano yo magkanuyang king lagyo tinggin no enim mo kibatlang tingke kong sarili ang kapatadiyong ay ningako muli na yo ere bering mako naning pekiwat ko tirong ning dalan ay tituntunan yung inya pawyang ke
Saslag ne ingaldong, baneng magus, itang sigol, amalino, dakal nung kakawo, iti, yan inuman. Basta tangyang ng oras, yuko itiawsan. Eya mamamate, dase na pagkeran, gang boreyo, sablayin Diyos, ibiyenangan, makan na, nuka ba, lenong makonayang. Nuka rin lang gamit, bigsi mo, laikang. Nanuing gawan mo, tumulo, kamatang. Tingkabang panahon, kami ngulilap. Ni man yakas ko, kailangan yung gawan. Karing ka kung sentro nga napiyong pakamalan. Detang piling-piling, api ba tarayan. Ingkatungkulan da, ibatan niyo la naman. Karakan dang gamit, ngenin no lamintang. Petsang ko, 37, tinimig mula na ya. Kapatad, yung eni, gayan titik doyang. Nanumbin yening Diyos, kaya blasan kayo. Isipan, ding gamit, ting kapag pabayan. Kabod na titik do, banardang tungkulan. In Diyos ga gawaya sa anumang paralan. Ngeni mo yayakit daretsang laltoyan. Eni mamuntukan ako king asawang. Pagkapilitan yo yang mapupuyat pang. Karing mailangan itiga uan yo yang. Oy ning pangako ko, buntu ko, tanda ka. Ikekang kasuyo, ing Diyose nekwanan. Hanggang miyabiyeng kapakananay tinan. Nanong mayayakit, ampong matatangal. Den mamulubil lang, ding anak ng likwan. Gewaking pundasyon, tunggal de takatyong. O yan mayayakit, oy koyo mga tiyong. Gawan yung mapilit, ing katungkulan yung. Lalo manungkulan, in Diyos bieneng buriyo. Ekoli ligaya, tutulay ko ngan. Ninumang tiyungeni, karing ka sangkapan. Itangatyo ka rin, tirada ramdaman. Kapamilataning kingasbok yololwan. Impakikwanan nyo aning ebangelyong. 5 pampansiksak miyabeking kandungan yung. Joseya malaram pangako na tiyo. Oy ning ka kung gamit mamasa yang yawo. Aldoyong tipunan aning sarili ng. Yang atin yang kainan pasik na ngan kuyang. Kapamilataning etulat burinang. Apostol Santiago, ti ko mangulilap.
inidagdagan niyo ing panalangin niyong. Yukol yung lantok ng karing pundasyon yung. Itang pa magkalab ibiene ke kayo. Maragol mabilog ning metong aginu. Karela ibiene mengako yudimdam. Ing metong amilyo nasahan yun eyan. E paman meramdam itingke kung gawan. Manyawad ko king Diyos sa ila di nanongan. Diyos ka ayapan ke ko ing lalagpan ko. Uling paganap sikan na ning tawong. Hanggang kawakasan at kaya beyo ko. Hanggang mabibiya adios Santiago.
Isa pong magandang umaga mula po sa ating Panginoon at sa ating pong banal na Espiritu na nagbigay po ng pag-aaral sa atin sa pamagitan po ng ating magulang na si Darang Aning. At sa ating pong pagganap ngayong umagang ito ay nakita po natin yung ating pong ginawang paghahandog na ibig sabihin po dahil po sa ating pagkakaisa, dahil po sa ating pagkaunawa sa ating pananampalataya, tayo po ay nagkakaisang nagbigay handog sa umagang ito na buwat po sa kaibuturan po ng ating puso. Kahit magkano lang po yung ating inandog na bukal dito sa ating kalooban, ang Diyos po ay pinagkakaloob po ng doble-doble yan. Ibabalik po sa atin ng doble-doble ang pinagkaloob po na. Ang ipinagkaloob po ninyong ito ay mapupunta rin po sa ating kongregasyong ito, sa ating pananampalataya. Yan po ang ating mga ginagamit sa ating pagsamba at sa mga tungkulin pa natin sa ating pananampalataya. So ang ating pong konbensyon o ito pong ginagawa po nating nagsimula po tayo dito. Kung pong ang national magagawa rin po ito, marami pong magagawa ang ating kabuwang pananampalataya. Dahil po tayo ay kusang naghahandog sa umagang ito at ang Diyos po ay siya ang magbibigay ng karagdagan sa ating buhay, sa ating pong pang-araw-araw na pangangailangan. Pero po ang tao, kung minsan po tayo po ay sa pamagitan po ng ating pagtaak sa ating mga buhay, para pong gulong po ang ating buhay. Kung minsan po yung pito ay nasa itaas, kung minsan nasa ibaba. Ganun po ang ating buhay po na dinadanas, mga pagsubok. Kung hindi po natin ito mapaglabanan, na po, kaya po sana sa umagang ito tayo po ay magkaroon ng tapat at buong pananampalataya sa Diyos. So, yung pong update po natin, yung pong binanggit po ng banal na Espiritu, ay nahuhukol na po doon sa ating mga kapatid na mayroong pong kakayaan doon po sa ating plano. So, ang usapang pong ito ay nasa mga kapatid nating mga hinyero na nakausap po natin. At yan po ay magbibigay din po sila ng mga update hukol po doon sa ating plano dito sa ating sentro sa Sibon. So, continuous po yung ating pagbibigay ng, kung sakali po, yung pagbibigay tulong po natin para sa ating kapilya, ay bukas po yan hanggang matapos po yung ating planong ito. So, maraming salamat po. Ngayon pa lamang po yung pong mga kapatid nating nahis magbigay tulong doon po sa ating ginagawa o pinaplano pong sentro. Yan po ay ang Diyos po ang siyang magbabalik o gaganti sa inyo pong inahandog o ibinibigay na tulong. So, yung pong napag-usapan po namin ng ating mga kapatid na mga kapatid nating mga inyero, nasabi po namin baka sa susunod po nating anibersaryo ay ipakita na po natin yung groundbreaking ceremony para makita po natin na talagang yung plano po natin ay push na po. Gagawin na po natin para makita po ng ating mga kapatid na talagang na desisyonan na po natin yung ating pagpaplano. So, yun lamang po ang aking may bibigay na impormasyon sa inyo sa umagang ito at sa susunod pong linggo niyan, sa ilang pong gawahin natin dito sa Sibol, yung pong pagsambang gabi po natin o yung pag-ahin papuri sa Diyos. 3 araw po yun. Mag-start po tayo 22, 23, and 24. Sabado, Linggo, at Lunes po. So yung Sabado po ay 23,
yung pagsamba po natin nun, sabay na natin dun sa panggabi po nating okasyon. Isa lamang po yung ating samba niyan sa linggo po. Pagsamba po sa Sibol ay gabi po. Kasabay na po nung ating ginagawang mga activities po natin dito sa sentro. Itatarpulin po ng mga kabataan yung ating pong programa para malaman miyembro kung ano pong oras at kung ano po yung ating mga gawain dito. At yung pong mga pinpalang nagkakaroon po ng partisipasyon sa ating pong programa ay nagpapasalamat na po ako. Sana po ay mahaganap sa inyong mga tungkol na ating pong gaganapin sa mga susunod na araw. So magandang umaga po at advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Fifteen days na lang po at Pasko na. Kami pong karapan ninyo doon sa lunduyan ng Pamanadsad Kindi. O nga pala, correction po. 10 days na lang po, Pasko na. 16 po pala ngayon. At baka po sa Paskong ito, kaming kapatid ninyo doon sa lunduyan ng Pamanadsad, hindi po tayo makikita, kaya in-advance na namin. Maligayang Pasko po sa inyo, sa ating lahat. At mapalad po tayo sa araw na ito sapagkat walang makapagsasabi sa atin na tayo'y dukha o mahirap. Sapagkat kung ating mapapansin, tayo po'y nagtipon-tipon, libre pa po ang ating merienda. Ano po? Kaya't narinig ko po ang dinalang katuruan po ng ating batlaya, si Apostol Santiago, na ang bawat isa nagbigay ng handog ay pinatutuho po niya na nakatala sa Ebanghelyo. Ito po ay nakasulat sa sulat po ni Lucas dun sa Kapitulo 6, versikulo 38. Yun po ay isang patuturo na ang sino mang magbigay sa atin na bukal sa ating kalooban, ang Panginoon po ay nagbibigay din ng katugunan sa ating mga pangangailangan. Gaya po ng sinasabi doon na singkup-siksak at umaapaw ang ipagkakalob niya sa atin. Kaya lang po, ang karamihan sa atin, meron po silang nalulungkot sila. Kasi kung minsan, gusto nilang magbigay ng marami. Kaso lang, ang sa kanila ay kakaunti lang. Yung isa naman, yung sa atin, gusto nilang magbigay ng kaunti. Sapagkat ang sa kanila naman ay napakarami. Yun po, isa pong katuruan lamang para sa ating tao, hindi katuruan ng Diyos. Tingnan po natin ang katuruan ng Diyos, ang pinagkaloob sa atin. Kung atin pong pagbaslayan, bakit kaya hindi ginawa ng Diyos na tayong lahat ay mayaman? Para walang problema. Ano po? Kung mayaman tayo, hindi tayo mag-iisip na magkano kaya ang ibibigay ko? Kung magkano yung binigay mo, 1,000. Ganon din ako. Kaya ko yun eh. 1,000 rin ako. Pero, hindi po ginawa ng Panginoon sa atin yun. Bakit po kaya? Kasi, wala pong magbababa. Pataasan po ang mangyayari. Kaya ang ginawa ng Panginoon, kung mas marunong siya kaysa sa atin, ang ginawa niya, pantay-pantay ang pagkaloob niya. Kaya lang po, parang mali yata. Kung pantay-pantay, dapat sana mayaman tayong lahat. Hindi po. Pantay-pantay po ang pagkaloob ng karunungan sa atin ng Panginoon. Kaya lang po, kung minsan,
kung ang karunungan ay binigay niya sa atin, hindi natin ginamit sa paraan ng matuwid, ay ito po ay mawawala rin sa atin. Ano po? Pero, kung ang karunungan na ginamit at pinagkalob niya sa atin ay ginawa natin sa katuwiran, yun po ang sinasabing lalong yayaman at lalong sumiksik, umaapaw ang pagkakalob sa atin ng ating Panginoon. Ang katotohanan po niya ng paksa natin ay ukol po sasabuhay sa mga dakilang handog ng mga 3 pantas. Ito po ang konti kong tatalakayin. Bakit po binigyan ng ginto ng mga hari ang ating Panginoon samantalang pwede naman siyang gumawa ng ginto? At bakit po binigyan ng mira ang ating Panginoon ng mga pantas samantalang kaya namang gumawa ng mira ang ating Panginoon? Bakit po binigyan ng insenso ng 3 pantas samantalang kaya namang gumawa ng ating Panginoon? Ang binigay po ng mga marurunong po ang mga hari. Sila ang pinakamarunong noong panahon na yon. Si Haring Melchor, Haring Gaspar, at Haring Baltasar. Ang binigay pong ginto ay nagsisimbolo po ng karunungan. Ginamit po ng ating Panginoon nung siya'y nagkatawang tao sa edad na 12 taon, batay po sa nakatala sa Ebanghelyo. At ang mira, nagamit po ang mira nung siya'y 33 anyos na ang ating Panginoon nung siya'y nagkatawang tao, sapagkat nasa Kanya ang lahat ng kapangyarihan. Ano po? Nasa Kanya. Nung siya'y sinaktan, nung siya'y pinako sa krus, nung siya'y tinandos, pero anong ginawa ng Panginoon? Nagpakababa. Sumusumbilo po ang mira, ang kababaan ng loob. Kaya po sa araw ng Pasko, ang handog ng bawat isa sa atin ay yung kababaan ng loob. At nung dumating po ang panahon na magbibigay ng buhay para sa ating makasalanan, ang ginawa na po ng ating Panginoon, siya po ay nanalangin. Ang sinabi niya sa kanya, dumating na po ang oras, Ama, tapos na po ang aking trabaho. Yan po ay sumusumbolo doon po sa insenso, yung dalangin ni Jesus ang sinabi niya sa atin. Ito po lamang po ang aking may bibigay na mensahe sa araw po ng ating Paskong Handog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa ating Panginoon. Ganun din po sa inyo mga magulang at kapatid sa pananampalataya. Ngayon pong araw na ito, sana po maging masaya tayong lahat. Dahil po tayo, tinipon po tayo ng Panginoon dito sa Sibol Tagumpay Ningbe para po magkita-kita tayo na tayong 6 na sentro para po gawin natin yung paghahandog. Kaya po sana ngayong araw na to, maging masaya tayo. At sana po, ngayong dumarating na Pasko, ang gusto po ng Panginoon natin yung magbibigayan tayo. Kung meron po tayong hindi natin may kagalit tayo, sana po marunong tayo magpatawad. Sino po ba tayo? Tao lang po tayo. Kaya kailangan po yung pagbibigayan lagi nating gagawin. Kung halimbawa man po, may pagkukulay ng ating kapatid, o kasama natin sa pananampalataya, ipagdasal po natin sa Panginoon. Kung siya po'y nagkasala o tayong nagkasala, ipagdasal natin. Pag po nagdasal tayo, sigurado, ang sarap pong sa pakiramdam natin na nagpatawad tayo. Dahil po ang Panginoon,
pinatawad niya tayo kahit po marami tayong pagkakasala. Sa araw-araw po nakagawa tayo ng mali, pero ang Panginoon natin, puro patawad ang binibigay sa atin. Kaya po sana ngayong araw na to, hanggang Pasko, kahit po anong araw, sana po yung pagmamahal sa kapwa, pagbibigayan ng lagi po nating gagawin. Sabi nga po ng Batlaya kanina, kung ano po ang ating tinanim, yun lang po ang ating ahinin. Kaya po sana magtanim na tayo ng pagmamahal sa kapwa at gumawa tayo po ng mabuti para po ang ating Panginoon matutuwa po sa atin. Maraming salamat po at magandang umaga. Merry Christmas po sa inyong lahat. Salamat po. Maya pa abak po kaya po, kaya nga rin po ang kapatid, ng pananampalataya. Advance Merry Christmas po. Ngayon po, sabi natin po, yung pamaghandog, metong ya pong hain na maging simbolo ya mo. Sabi natin na linya po kailangan ng nga pong Ginoo, yung nanumang bibanjang Kenny. Pero nung sabi natin, lalawin ng nga pong Ginoo, tinatingnan po ng ating Panginoon ang mga puso natin at isipan kung laos sa puso. Sabi nga sa kasulatan po na yung mga handog ng po ng dalawa po magkapatid na si Cain at si Abel, mas natanggap po yung kay Cain po, ay kay Abel po na hain dahil laos sa puso. Taos sa puso po niya, bukal sa loob ang binigay po niya. Sa atin po ay sinasabi nga po na yung tema po natin na ginto o insenso po ang nagiging kwan po natin sa mga simbolo po yan. Hindi naman po sinabi na dahil nga yung mga matatalinong pantas po sinasabi nga po na yung ginto ay nagsisimbolo sa pagiging hari ng ating Panginoon. Hari ng mga hari ang ating Panginoong Hesukristo dahil nga hindi naman po kailangan niya ng ginto. Sinabi nga po ng salita po dito sa mamuntukan po, lahat po ay may-ari po ng ating Panginoon. Ultimong buhay po natin ay pagmamay-ari po niya na binigay sa atin. Una tayong minahal. Hindi tayo ang unang nagmahal sa Kanya dahil binigay po ng buhay sa atin na dapat nating mahalin at sana ay masasad natin na makapunta tayo sa buhay na walang hanggan. At sa bundok ng Nimbiye po, sabi nga po, lahat po na yung sentro po ay may mga pamaskong handog din po na ganito po. Ang sa amin sa bundok ng Nimbiye is 21 po, December 21 niya po. Alas 6 siya po ito. Alas 6 po ng gabi po na pamaskong handog po namin sa bundok ng Nimbiye. At sasabi nga din po na ang Sibol po meron pong 3 araw po na pag-alala po sa ating Panginoong Hesukristo na simbang gabi. Pero sa amin po sa bundok ng Nimbiye, sabi nga sumusunod po sa nagiging siyam po. Naging simbolo lang po yun. Sabi nga pag-alala po. Kahit na paulit-ulit ang mga sitas o mga kapag-aralan, kung hindi naman po napupunta sa puso't isipan natin, nagiging walang kabuluhan. Kaya nga, sa paulit-ulit na yon ng mga binibigay ng mga batlaya, sana tandaan po natin ng mga kasulatan o mga amano ng Panginoon. At kami po ay nagumpisa kahapon ang pasimbang kagabi po, sa simbang gabi 15, matatapos po ng 23. Dahil kung po umpisahan po namin ng 16, tapos matatapos ng 24, naghahabol po kami ng oras papunta sa hanggang alas 12 po. Bawat isa po sa atin ay nangangailangan na maghanda sa Pasko. Sabi nga, paghanda sa ating sana nga po ay lahat tayo nagmamahalan. Araw-araw ay maging Pasko sa atin. Hindi lang po sa araw ng Pasko ng ito na pagunita. Sana araw-araw ay maging Pasko sa atin lahat. Hanggang dito naman na-share ko po. Babalik ko na yung mesa.
Maya pa abak po, mumunakin Diyos. Mag-share ko po punditak. Isu pong December kasi po, anya pong magumpisa akong anya pong magumpisang akit kay ing sala. May gumpisa anya pong December December ya po, magpasku ya po ne po. Ba pong magobra ko, bigla pong minuran ne po. Itam po sa neta mo walimumuran December. Aldo pong 24 nanin December, minuran po. Kita pong kagiwang kong manakitan. May itong man pong pera, ako po may nakitan uling minagyo ne po. Ano pong may kaisip-isip ko po, agad ko pong kaisip yung kakatamong ginong Diyos. Ako po may gadwa pilubluban, minuli ko po king kandaba. Magumpisa po kanta na yung pamanyawad po pala, kailangan mumunaya pa mo po yung Diyos ne po. King kalo po king nila, nung ako po inaos ng kakatamong ginong Diyos, ako po balo nung makanano yung manintunan, ang pong manuparan ne po. Nung ako po nung ako po tinuking buong loob king kakatamong ginong Diyos, ike po balo nung makanano yung manintunan. At ngayon po kasalukuyan na ini, bayo ke po unahan ka na akong kapanintunan, unahan ke po yung ka na akong katungkulan. Papakit ko po karing kay katamong kapatad, ano makananong mumuna may pampantunan na hanapin po ng makasulat na po ane po kahulaga ing aldo na ning kay katamong pagbibigayan ne po. Ano makananong itamo makabukla ta puso na bukal king kay katamong puso yung pagbigayan, pamagandog. Hindi mo po impamagandog ng material, pati na rin kay katamong sariling buong puso ne po. Na po itamo sana patuloy tamong misasan metong itamo po babalik ko na po message dakal po salamat. Dakal pong salamat kareng kay katamo pong mani muna ne po kareng mensaheng delara po kay katamo. At siguro po maranon tang mayari ngeni huling total andugya po ngeni kailangan tamong po hanggang maranon tapong mayari at least sabi tayo po kay katamong obligasyon ne po. At i-recap ko na lamo po rin kay katamong dindam ngening aldoini ne po. Lalong-lalo na po rin kay katamong activities tukit-tukila po kanyan ne po. At napon po may kipag-anibersaryo tamo po keng regional center tamo ne po. Lawen-lawen ko la rin dalan ng pong tatak absent la po napon ne po. Ne po, anyapin uling atin tamo pong pikasunduan na kailangan ing metong local center kareta po hanggang activities na ning region, national, kailangan natin tamo pong representative ne po. Na po nila po may kapagpadalang representative din keng tatakam po rin keng dalan ne po. Bumawi ta na mo po keng tutuki kanyan. At kalo pa po kayong sinabi na ning kay katamong kapatid niya po, tuki-tuking kay katamong gawa na activities kanini, lalong-lalo na po rin bawat sentro at intamo pong kanya-kanyang programang gawan na rin pong kapatid king bundok talagang pila niya pong aldo niya po, mag-umpisang 15 ang gayang 23 niya po. Yung kayong Sibol, aluya pong aldo, mag-umpisayang 22 23, 24. Ne po.
Ingken namang pamanadsad, miyesa niya po pong bengitang mismong dispiras. Ne po. Yak balo sabihan kanyan, den kay katamo po king tatak nung gagawan de, ang po ingken dalan. 3 days siya naman po ingkeng tatak. Ne po. Aluyang aldo, ingkeng dalan, gagawan niya po. Okay lang, gawan niya diyang misa niyang bengi. Ne po, itang dispiras o itang antits. Ne po, gagawan niya po. Alire po. Sige. So, rin kay katamo pong bawat local center at ila pong kanya-kanyang ausan tamong simbang bengi na uling po tradisyon niyang kareng kay katamong katoliko pero ala naman pong matsura kanita nung tukyan taya po ketang masanting ne po. Nung makasanting niya po kay katamo wala naman pong problema ne po. At ang timurin po rin dahil na ning balay spirito kay katamo no pong kasanting sabi na nung pong king kay katamong pamanyapat ne po king pamanyapat mayap kusaya po king kay katamong lob ne po in Diyos ne po panuana ne po at kalupan na nita sabi na naning masanting ikaying mamie o ikaying manyad siguro po buri tamo nga nitang itamo mamie tamo mag-share tamo po ne karing kay katamong kapatad nung karing alawang sentro po nung makasawop tamo po ne po lalong masanting ne po uling pong mas masanting kanuing manyaw kaysa kayong ikang sasopan ne po. At timurin din kay katamo pong mamuntukan lerawan daw po retang mapilan agenda ne po nung no karin peliwanag dyan naman po ing andug ne po kay katamo pong mamuntukan keti sabi na nung bukal po king kay katamong puso ing pamamiye in Diyos ablasanang doble-doble ne po. Ang timurin ing kay katamo pong mamutukan king pamanadsad ne po lerawano po niyang rengatlong hari ne po makanyala naman pong migayin king kay katamong Ginoong Yesus Kristo ne po. Ating kay katamo pong kapatid kiniking tatak makanyan mo naman ne po uling aldo kanuning Pasko nung ating niyang kakulangan ning metong at metong ne po may pagbigayan tamo po may papagpatawad tamo po uling ya po yung paintunanan ning ginukya katamo ita ne po ating king bundok na ning be ne po lerawa niya naman ing inayin ng Kain ang pong Abel ne po uling pong ingayin ng Abel ne po itang peka manyaman ne po peka mataban dili ka rin kayang sese iya po yung inayin na ne po so iya po yung manyaman king lubna ne po pero Kain ulit pong peka mapayat yang inayin na anyapin anyang matanggapin kang Abel yang metay so kalupa na po kitang binasa ko ng ding kaya katang pasimula na kita pong masayang babye ne po ang pong manyaman king kaya katamong lub itang kaya katamong kagiwan yan ang katamang po pipilitan ng kasalpantayanan nga pong ginitang etamong kagiwan yang ibiyetamo ne po itang atyo kaya katamong kagiwan na manyaman tayo pong bibye king kaya katamong kasalpantayanan at kalupa po king gagawan tamo na po nung orla pupunta rin kaya katamong pondong alilikum marini ne po baloy po in PPC 5 karen pong provincial committee itamo po ing peka progresibong provincial committee uling po yung gagawan tamo ating tamong pamisasan metong pota po kasing ating tamong proyekto ne po kaya katamo pong region pota kayo po divide de pong 5 provincial committee nung 5 kaming committee 5 pong committee